Hello guys! Welcome back to another vlog. Ngayon po is mag-unpacking tayo ng in-order namin online sa Shein. Ito po siya. Aramix po ang nagdala. Shein. Ayan po. So tara guys, samahan niyo akong mag-unboxing ng aming binili sa online ng aking asawa. Okay, ito na po siya. Binili namin sa Shein. This is yung bag ni Mahal. Ito yung pang gusto niya pang duty bag. So 2KD lang to. Okay na rin. Parang hindi siya matibay. Ang nagis lang. Siya ganito. Demonyo. Hala? Sira. Sira agad siya. Na. Next. Yan. Yung box niya parang ano na yupi-yupi. Okay lang yan. Basta yung loob. Ano to? Para sa iPad, plastic pala siya. Ayan pa, para sa iPad, folding bracket. Next, ayun, ito yung binili ko para sa akin. Okay. Yan sa likod. Yes. Ito maganda to. Maganda siya. Ito yung kanyang strap. Mura-mura lang siya sa Shein. Okay, balibag. Yung phone ko, router, wallet. Yes. Next. Ito, mobile phone, tablet, PC stand. Dami kong biniling na ito kasi nose dinar lang siya. Plastic ulit. Plastic ulit siya. Yan. Next. Ito yung pinakagusto ko. Kasi magnifier siya. Yan, magnifier. Para sa phone.
So ito na nga guys, ito yung aking binili. 700 fields. So lalagay ko lang siya dyan. Magnifier. Mas malaki yung kanyang. Kasi hindi ko pa lang ito ayusin. Kalalan ko pa. Okay. So ito yun. Hirap naman ito. Uy. So ito yan. Dito ko lalagay. Tapos ito dito. Ganyan daw dapat. Dapat nga ganyan siya. Yes. Dapat straight ka lang talaga sa kanya. Ayan. Next is stand ulit. 500 fields. Ang daming stand. Ito naman sa asawa ko. Bag niya. Form ang bag. Meron siya sa loob na yan. Kabay dito sa kabila. Sorry. Ito yung kailangan ko kasi nag-snore ako. Snoring Guard Pro 0%. Anti-snoring air purifier. Okay. So siya. Oops. 2 pieces yung sa loob. Meron siyang guide. Ayan. Salad. Ito yung pag-seal ng plastic. May bag. Magnet ata itong isa. Magnet. Battery siya. 2A batteries. Next. Tripod support. Tripod support. $700 lang ata to. Yan. Pwede mong kabain. Pinpin lang to, Shopee Silk Glide mo. Ayan. Ayun yung mag-stand. Next is
ito yung kailangan ko doon. Kaya ako binili. 500 pesos lang siya. Shein. Hindi push. Next is, last but not the least, so hindi siya magkakabit. Burger. Okay. 500 pesos nata to. So ayan guys, yun po yung aking unboxing series ngayon. So kung sa Philippines is Shopee pa yun. Dito po is Shein. Shein po. Ayan. Ito po ang aming napamili. Worth 15 KD kasama yung tawag doon, delivery charge ng 2.5. Almost 1 week lang siya pating. Ayan na po siya. So tripod, magnifier, ito nose din up, 500 fils, and I have here guys, ito yung mga price niya nabili ko. Napakamura. 2KD yung bag. Yung random sealing machine, hamburger design. Ito po hamburger design. Yung stand, tsaka yung bag. 500 fils. 400 fils yung bag. Ayan, maganda rin yung bag po. Maganda yung bag na yan. 1 dinar 600. Ayan guys, thank you for watching aming unboxing series. So salamat po sa mga nanonood ng aming video. Kung hindi ka pa po subscribe, subscribe na po dito sa red button. So thank you guys, and see you on our next vlog.